chika, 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 chika. Raise your hand. Present. Present. Nagising ka na. Ano yun? Ano yung narinig ni Puting-ting? Ano yun? Ayan. Anong tawag dyan? Cat game. Cat game. Sige, mag-game ka dyan. Tingnan mo. Tingnan mo yun. Umitigil. Tingnan mo yan. Oh, ala. Ano yan? Ayan. Sige. Umitigilin mo. Ibo naman. Cat game. Oh, tingnan mo. Ano? Ang bilis naman yan. Masyado. Ayan na. May TV ka na ba? May invisible. Sabay ka. May invisible cat. Ay ba? Kaya mag-cat. Ang talaga mapaki. Natin nagpindot si Ming, no? Kahit anong pindot. Akala niya kasi pag nawawala, dadan to.